2023 since okay na yung pandemic, nakauli ko, dugay ra jud ko naghando nga mag-charity jud ko yung ako mismo ang manghatag sa mga tao, mga silingan, diari. So karon mo ni makita ninyo sa harap nandyan yung atong bugas nga atong ipanghatag sa atong mga silingan. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. It's a small world, I might just have to link with every 5 seconds. Very good. Namaste. Kapag bukas na. Didn't know that the honeymoon's just a understand another first step. You thought it would last forever. Oh, should have better. Ikaw yung banting ng mga tigulang. Tingin hanggang kapag. Always believed we would never. Till the afternoon, till the afternoon. Yeah, but when the moon started to become in the afternoon,
Kuya, okay yung politiko. Ay, magla na! Eh, di ako kung ginagawa mo na ako, nag-video si Ariel. Wah, naku ko, kinakailangan ko na nag-video. Ay, kamu na. Anay. Ang galing sa una, muli na kanipa. Ipalim mo ay ma. Ni kasi lista. Lagi ma. Okay. Dik lugan din. May lugan sa Uy. Ay, lagi sa So I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better. So in the afternoon, yan ang sa kapang era. Grade 6. Ako kay nag-graduate ko sa high school. Ako ginagian na rin bugas na murag nag-uri kung bugas ang gatong tubig gusto nila. Kaya di Dito sa You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop. nang bugas ganyan, hindi para sa akong kaugalingon nga kuning gibuhat nga for popularity ganon. Wala. Ako nga na ako'y pagtuo sa Ginoo. Nakabalo ko sa iyang mga pulong. Mo na ako ning gihimo ning kuan sa dito. Siguro isa din sa akong mission good kay kuan. Naangyod parang naaligi manguhit na ko nga si kuan hatagi parang ganyan. Mo na kung kumari hangtod sa akong pagkamatay, gusto ko patuloy ko manghatag sa inyo kay sa maliit na paraan. Tapos na hopefully nga siya po magdako makita niya ang akong binuhatan nga naginani ko iya po ipadayon ang ganitong trabaho. So, salamat kayo, May. Wala sa bayan. Sige, sumpa. Pwede na masumpa dito sa likod. Okay na. Okay na. Sumpay lang sa likod, yung pakadawat.
Pwede na mo sumpay. Laday. Wa kabalita si Kuano, Bibing. So continue mo pag-support sa Dahee TV para ang atong charity is madami pang mga tao ang atong matabangan, mas madaghan pa siya. So maura to, I hope na mo support mo sa atong Dahee TV channel YouTube kay para gyud na sa pangmasa lalo na sa mga naghihirap kay mo dyan akong gusto nga makatabang kahit sa maliit na paraan o sa pamagitan po na ning Dahee TV charity dili lang po ako. So sige tag-upload og mga videos ang mga Koreans nga nag-subscribe sa ako is paunti-unti sila nga nag-sponsor sa Dahee TV aside atong sa may-ari sa gasolinahan na apoy taga-simbahan na ay taga-atumi, by the way na apoy taga-atumi nga nag-donate po ani. So dati mga pila ra ka bugas ang or pila ka sako ang ipadala na ko dire pero sa pagkakaroon medyo daghan-daghan na siya guys. So salamat sa Ginoo. So maura to ang akong gika-istorya. So I'm so happy nga nakauli ko dire. I hope na okay na yung pandemic talaga pero may nata makauli. Maging okay na ang tanan. So that's all. Bye. 더는 참을 수 없을 것 같아 매번 거짓말로 흔들어 난 나를